ba gusto natin yan? Di ba yun ang gusto natin? O di ba? Bakit kailangan ba natin ng tayo? Bakit kailangan ba natin ng selection? Nakalagay ng places. Sabi na po, kaya sana tayo ay magpunta lang yung hindi. Sayang, hindi. Ito yung isa sa inyo dito na kayo ay lalagyan. Para tayo ay magkakaisa-isa na magkakaisa na hindi na tayo nagka-bukod yung kawan o nagkakanya-kanya. Hindi yung dito tayo. Pag-iisahin na natin ano na organisasyon nyo, ano na ang grupo nyo, pag-iisahin na natin. Dahil isa lang ang hinahanap natin kapantay-pantay pagkakaisa at asinso o kapayapaan. Yung po kailangan natin eh. Hindi natin pag-away-away kasi nandiyan yung tagal na yan eh. Yung bakit hindi natin makukuha ang kanita yun? Kahit kasi hindi makukuha. Kahit sa sila rin hindi makukuha. Kahit sa kongreso nila makukuha. Anong reason? Pinagkailangan ko sa kanila, anong reason? Yung nakalala sa dito ay kailangan natin ng sambayanan. Kung wala sa pagkakaisa, kailangan natin yan. So, sana, pinalangin natin sa Panginoon, pinagdasal natin, wala sa mga pag-ising sa umaga, tulong ng dito kami sila na hinihingi natin sa Panginoon. Malulog tayo, hinihingi natin, hindi kayo ako, hindi lang natin. Diba? Sa'yo, kayo prayers here ba? Na naglulog kayo, nagdadasal kayo na sana pagising mo sa umaga, ibigyan ka ng kalakasan, hawa, yung anak, pamigyan ko ng papakulan sa eskwelahan, yung katawan natin, kailangan natin magtrabaho, kailangan natin ano, yan hinihiling natin natin sa Panginoon. Pero, kung baga sa akin dito, andyan yung pag-aalinlangan, yung parang okay, parang hindi, parang step, tapos backward, parang step, dapat step, diretso-diretso. Yung pag-akyat mo, pag-akyat mo sa lalan, okay lang yun, diretso ka lang, walang lang yun, maglalagyan ka. Yung pag-akyat mo, kaya dapat, ang paglalangan natin, diretso-diretso. Kaya yung sinabi sa mga parang kabayo, tumakbo yung kabayo, nilalagyan nila na lang, diba? Parang hindi pa lang si Panginoon. Parang yung dito nila tayo, kaya nilalagyan nila sa kaya. Parang kung sa pagtingin niya, diretso. Eh, sa kanila, paglagay na lang tayo, parang yung mga dito, diretso-diretso. Sige po, kasi ang Panginoon, ang gusto talaga natin ang Panginoon. Yung sundin niya, asundin natin yung kanyang na gusto. Kasi yung sinasabi sa atin, your will done. Sabi na, your kingdom come, your will be done. So, ano ka na, binigay na sa atin, simantayan, binigay natin, binigay natin. So, ito yung pinakasalamat ko sa Panginoon, dahil nakarating na ito. Na hindi saya, kasi etipilis ko, mula sa pandemic, may takbo ako, swab. Bakit sa kilong, mailabas ko lang yung gusto namin mangyayari. Itong paglalakad namin hanggang dito sa Cebu, na sana kayo naman ang magsasama namin sa kanila, na yung mga kapatid, unahan ng pamilya nyo, kasunod ng mga kabayan nyo, mga kaibigan nyo, buuin nyo yung community sa isang barangay, at mayroon ng 21 officers na nag-create sa inyong barangay, na nabuhay kayo ng mga kapatid at iba. Kasi doon ang